Welcome to the battle of the YouTubers. Anyway, thank you for... Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Mamayang gabi na nga po gaganapin ang press conference ng mga sikat sa The Battle of YouTuber. 7 PM in the night at live po ito sa YouTube channel ni Idol Makagago What's Up Man. Nakakapanabik ang tagpo ng magkabilang panig mula sa Luzon at Visayas sa pagitan ng ilang mga influencer, aspiring YouTuber na magbibigay ng napakalapit na bakbakan sa paparating na The Battle of YouTuber, mapa-basketball at suntukan ng mga sikat. Bukas mga idol ay magaganap na nga ang kinaabangan at magpapagimbal sa buong YouTube sensation. One of the biggest event of YouTube history in the Philippines, ang The Battle of YouTuber. Pinakaunang pay-per-view entertainment platform ay nandito na! Vloggers TV! Paano ba manood ng shows sa Vloggers TV? Hanapin lang ang link sa mga social media post o comment section ng inyong iniidolong influencer. I-click ang link at mag-sign up for free sa Vloggers TV website. Kapag kayo ay nag-sign up, maaari nyo nang makita ang upcoming shows ng inyong mga paboritong media personality. Sobrang nakaka-excite ito mga idol. Sino nga ba ang maglalaban-laban para sa paparating na The Battle of YouTuber? Sa December 28, 4 PM, John Lawrence Jacob versus Von Ordonia. Ang malaasot pusa pagdating sa paggalingan. Ang punot dulo na lahat kung bakit nandirito pa rin ang The Battle of YouTuber. Haring Bangis versus General Casimero. Ang delikadong laban na pinasok ng dalawang Kalahok. 3 times World Bantamweight Champion versus Manila Boy of Capital CTO. Kenjan Serrano versus Rendon Labador. Ang professional dancer of the Philippines at motivational speaker ng Pinas. Christian Mark versus Jovin Dino David sa suntukan ng mga sikat. Jeric Barrera ng Brusco Bros versus Joseph ng Mavs Phenomenal, ang champion at legendary. Sa boxing category naman mga idol ay Boyungas versus Uragon, ang walang inatrasan at anonymous boxing coach. Sa boxing match, Tyrone Tiaga versus Gary ng Brusco, the comedian in the camera. At Boy Bagsik versus Billy Jack Sanchez, ang dalawang maangas at kilabot sa larangan ng suntukan. Isa ito sa mga kaabangan ng lahat, mga sikat laban sa sikat sa The Battle of YouTuber. Kilabot at gila sa mga malalakas na tiyak kong kaaabangan ng lahat. Ano sa palagay nyo? Mag-comment lang. At hanggang dito na lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay naanyayahan ko kayong isubscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw, at ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye.